anak kini Robinson na apo ng isang putmanin masida dati basit nga pakong nalakanon ni tatang nangad yun pos ang damot ti basit nga berut dua mukol nga kape pag isumot nga sanggay sa kami ginbakan tapos ang damot ti siya nga plato nga udangay amon nga udangay ti ko namin to kuros dandadakal nga kuros yung mayat ang damon ti kanayon nga kung kunak nga pangalalilaw di ko kilambang di may hindi naman natin kamsat panaki pagbuyayaw kanya nga ron dahil ito may teko na dangawan baka bingayan na ikot ura tagpapadatayo nga mangbubuya God bless us all.